Toy Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy ngayon. At welcome na naman po. No? Ito na po ang ating panghuling programa sa 90.7 Love Radio. Ha? Of course, Totoy na Love magpapaalam na para sa gabing ito. And syempre, samahan niyo po ako hanggang alas 12 po, no? Magsama-sama pa po tayo. And of course, marami pong nag-PM po kay Uncle Totoy. Nagtatanong sa akin kung ano ba talaga ang rason kung bakit mawawala na ang programa ni Uncle Totoy. Ayan. So, mamaya po, ilalahad po natin yan, no? Of course, sa pagbabalik natin. Pero bago yan, syempre, kumustahin mo muna natin ang lahat ng mga nakatutoy sa atin, no? Sa radyo, sa 90.7 Love Radio. Especially sa ating mga manong driver, no? Shout out pala! Yung napara ko kanina. Oo, nagulat siya. Sabi ko, Sir, from Love Radio, sir. Ayan. Sasakay sana ako. Gulat, sabi niya, Uy, tutoy ba to? Naalimpungatan yung si Uncle Driver. Regards sa imuha, no? And of course, no? Hindi lang siguro niya, may mga bagay-bagay talaga tayo na yung pamamaalam. I really hate goodbyes, mga kabisyo. Kasi pag sinabi mong goodbye, sunod dyan, mamamatay simbako ba? Pero yun nga, I'll see you around pa, sabi pa ni Kiko Tanggero, no? Masakit mang isipin siguro sa iyo mga kabisyo na Uncle Toy, wala ka na pala sa radyo, no? Magpapaalam ka na pala. Pero ang maganda dyan, hanggang ngayon, nakatutoy ka pa rin, nakatutok ka sa programa natin, no? Kahit na panghuling gabi, panghuling 3 oras sa ating pagsama-sama. So, samahan niyo po ako mga kabisyo, no? Hanggang 12 midnight. At mamaya, mga bandang alas 10:25 siguro, no? Of course, sa FB Live po ng Love Radio, sa aking fanpage sa Totoy Bato Official. At sa TikTok po, ilalahad po natin ang rason ng inyong uncle kung bakit magpapaalam na tayo dito sa programa nito. And I know for sure that the management talaga looking forward din yun, no? Tinitingnan din naman sa atin kasi alam naman natin yan, meron ding taong ilalagay dito bago po mga kabisyo. Ayan, so abangan nyo po yan sa darating na Lunes po yan mga kabisyo, sa bagong DJ na uupo dito sa ating programa 9 to 12 midnight. Tapos sasabihin mo, hindi ako interesado dyan nila, Uncle. Gusto ko malaman kung ano ba talagang dahilan, ano ba talagang rason kung bakit ka mawawala sa ere. Ayan. Siyempre naman ako gusto ko nang ilahad pero mas maganda siguro mamaya, no? Habang nakikinig po sa radyo siguro mamaya, meron ka naman siguro, naka-wifi ka man siguro, no? May cellphone ka naman dyan. Ayan, hanap ka ng libreng wifi at panoorin mo ang sa TikTok, no? At saka sa Love Radio Manila o kaya naman sa aking fanpage Totoy Bato Official. Doon po natin malalaman ang lahat-lahat. At may fini-feature may ginawa si Boy Pindot. Alang-alang para sa akin, no? Maraming salamat Boy Pindot sa iyong paghahanda sa ating pagkawala sa ere. At ilalahad din natin mga kabisyo, no? Yung mga nangyari din siguro nung nakaraan. So for the past 15 years, mahigit 15 years po tayong nasa ere. At few years din tayo dito sa Love Radio. At nasa Yes FM tayo dun na medyo tumagal na konti. At siguro, it's high time na mamaya malalaman nyo ang totoong rason kung bakit mawawala ang inyong Uncle Totoy. Kung saan man ako at kung ano bang tatahakin ko man,
Andyan lang naman yung ating social media, Totoy Bato Official. Andyan din Instagram, TikTok. Ayan, mahanap nyo rin ang inyong Uncle Totoy. Yan. Dito lang po yan, mga kabisyo. Abangan nyo, no? 10:25 po sa Facebook Live po ng Love Radio, TikTok Live, at saka sa aking fanpage, Totoy Bato Official. Mayong gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!